Hello mga ka-GC, kamusta kayo? So, for this video, gagawa tayo ng tutorial kung paano gamitin yung KineMaster sa pag-i-edit ng ating mga video. Napakadali lang nito gamitin guys at napakasimple lang dahil kay KineMaster nandoon na lahat yung mga kakailanganin natin na sa pag-i-edit. So ang bali gagawin na lang natin, kukuha tayo kay YouTube ng mga Creative Commons na mga video, na mga clips, mga funny clips or mga background music na gagamitin natin sa pag-i-edit ng video. Excuse me, busog ka. So, ayun guys, marahil marami nang gumawa ng vlog na to, pero ito naman yung i-share ko, yung sa sarili ko namang experience sa pag-edit. Kasi ako lang din ang gumagawa ng ako lang din ang nag-edit ng mga video ko gamit yung cellphone ko at gamit yung application na KineMaster. Kung interesado ka sa video na ito, huwag mong kalimutang mag-subscribe at hit ang notification bell para lagi kang updated sa mga susunod nating mga video tutorial. So, umpisa na natin. So, ayan, nandito na tayo sa cellphone ko, mga ka-GC. Unang-una, syempre, kailangan natin ng KineMaster kung saan tayo mag-edit ng video. At syempre, kung wala pa kayo niyan, pwede tayong mag-download kay Play Store ng libre. Opo, wala pong bayad. Syempre, yun ang gustong-gusto natin, yung libre. Kilala kong kaliskis mo, oy. So, punta tayo kay KineMaster. Ayan. Tap natin. Pinutin natin. Select aspect ratio 16 by 9. Ayan, yun usually naman use. Palabasin natin yung mukha ko guys. Ayan. So, dito guys, nag-ready na ako ng, saan ko ba ilalagay yung mukha ko? Starring kasi. So, ayan mga ka-GC, nag-ready ako dito ng video na i-edit natin. So, unang-una, pumunta tayo dito kay media para i-select yung video. Ayan. So, dyan, piliin nyo dyan kung saan nakasave yung mga video ninyo. Ayan. So, akin dito sa camera. Ayan. So, pag lumitaw, napipili lang kayo. Ito ang napili ko, yung niready ko kanina. Tap ko lang siya. Tapos, papaba na siya. Nandito siya sa baba. Ayan. So, bago mag-set yan, pipindutin mo ito. Ayan. Ayan. Tsaka mo, yan, pwede mo nang i-play para makita mo kung ano yung mga part na dapat mong i-edit. So, i-run natin. Okay. Hey guys, kamusta kayo? Napakaginaw. Ayan. So, unang-una, yun, sa ang ginaw, lagyan natin siya ng audio, yung sound effect. Ayan. Nakikita nyo ba yung red na yan, guys? Yan, yung red na yan. Kung saan matapat yan, doon sa part na yon mapupunta yung sound effect na isisingit natin. So, para magawa yan, pindutin natin itong audio. Ayan. Kuha tayo dyan sa ayan, download. Make sure na meron na kayong na-download ng mga sound effect na mga non-copyright na mga sound effect. Yung ibig sabihin yung hindi ka makaka-copyright pag ginamit mo dahil ito, dapat yung maiksi lang. So, ito, tignan natin to. Play natin. Ayan. Pag gusto mo yan, pinutin mo yung plus para mapupunta siya doon sa video. So, ayun, nakita nyo guys, bumaba na siya. Ayun. Ayan, nandun na siya. So, i-play natin. Pinutin natin ito para mag-set. Ayan.
Kakatapos ko lang maligo. Dahil bukas aalis ako ng maaga. Ayoko talagang maligo ng maagang-maaga. Nakakamatay yung ginaw dito sa Baguio. Ayan. Singitan naman natin ng video clips. Paano? Itatap mo yung mismong video. Ayan. Tatap mo yung mismong video hanggang mag-yellow yung border niya. Ayan. Papansin niyo. Ayan. Pag nag-yellow na yung border niya, pumunta kayo dito kay gunting. Ayan. Pindutin nyo yung gunting. Pindutin natin si split at playhead. Ayan. So, mahahati yung video. Ngayon naman, pindutin natin ito. Ayan. So, kukuha na tayo ng clip dito naman kay media. Ayan. So, ayan. Kung wala kayong mga panic clips, pwede tayong mag-download kay YouTube yung mga common creative na mga video, yung mga non-copyrighted na video. So, ito. Punta tayo kay Babalo. Ayan. Singit natin. So, nakita nyo yan? Nadagdag, guys. Mga ganyan siya yan. So, i-play natin. Hindi mo mapiplay yan hanggat hindi mo napipindot ito para maselect. Okay. Ayan. Bahala ka sa buhay mo. Ginusto mo yan eh. Tapos tag-ulan. Ayun. So, ngayon naman, yung paraan na yon, yung split at playhead, yan yung sumisingit doon sa video. Pwede rin tayong maglagay ng nagraran yung video, pero hindi na natin siya pupunta doon sa may gunting. Ganyan lang, hanapin mo kung saan mo yung gustong isingit, tapos pupunta ka dito kay layer. Ayan. Pinutin mo si layer, pumunta ka dito sa media. Ayan. Maghanap ka dito ng video. Ayan. Ayan, pwede nating isingit dyan na nagraran yung video. Subukan natin. Bahala ka sa buhay mo. Ginusto mo yan eh. Tapos tag-ulan pa. Oh, aray ko. Tarantado! For this video, guys, gagawa tayo ng Ayun, guys, nasundan nyo ba? tutorial kung paano. Ano? So, ngayon naman, itry natin yung isa pa. Yung titigil ka, ipiprease natin yung, yan, parang ganyan, ika-capture natin yung video, tapos lalagyan natin ng video clip sa tabi. So, kapag, paano gawin, play muna natin, hanapin natin. Gagawa tayo ng tutorial kung paano mag-edit sa KineMaster sa napakasimpleng paraan. Ayan. Tap mo yung mismong video hanggang mag-yellow yung border niya, tapos pindutin mo ulit yung gunting, pumunta ka dyan, tsaka split and insert freeze frame. Ayan. Ayan, ito yung nadagdag, mga ka-GC. Ayan. Pinutin natin ito para mag-play. Ayan, ipi-play natin. Mag-edit sa KineMaster sa napakasimpleng paraan. Ayan. Kita nyo, tumigil siya, na-freeze siya, tapos lalagyan natin siya ng video clip. So, dito tayo kukuha kay layer. Ayun. Basta tandaan nyo guys ha, yung kay layer, ang pwede natin gawin sa kanya, ito yung nagraran yung video na pwede tayong kumuha kay layer, tapos ilalapat natin sa video na nagraran. Ito naman kay media, pag dyan ka pupunta, ito yung split, yung hinahati mo yung video tapos isisingit siya. Yun yung pagkakaiba nila. So, katulad niyan, na-freeze ko yung part na yon, papunta ko kay layer, kukuha ako ng video doon. So,
So, yan. Kita nyo ba? Palitin natin. So, i-play natin. Mag-edit sa KineMaster sa napakasimpleng paraan. Ayun. Napakabilis na paraan. Bilis lang. Nasundan nyo ba? Kung paano naman maglagay. At siya nga pala, pag nag-edit kayo guys, make sure na yung volume niya malakas. Yan. Kasi usually pag nag-edit tayo, nasa 100 lang. Pero dapat na 200 nakasagad para maganda yung quality nung boses nung video natin. So, ayan. Ayan. Nasusundan nyo ba yung pinagsasasabi ko dito? Ayan. So, maglalagay naman tayo ng background music, guys. So, sa background music, dito tayo kukuha kay audio. Ayan. Pindutin natin. Punta tayo dito sa ating folder. Download. Ayan. Happy background. Ayan. Pakinggan natin. Nyo, pindutin nyo lang yung plus para bumaba yung ayan. So, nandun na siya. Ito na siya guys. Yan ang mga ka-GC yan. Background music natin, make sure na huwag masyadong malakas para naman marinig yung boses ng video ninyo. So, itap nyo siya hanggang mag-yellow yung border. Tapos, pindutin natin itong ayan, volume sign. Pindutin mo. Baba mo lang siya. Kahit mga 15% lang yung volume niya para naman. So, i-play natin guys. Hey guys, kamusta kayo? Napakaginaw. Matapos ko lang maligo. Dahil bukas aalis ako ng maaga. Ayoko talagang maligo ng maaga. Nakakamatay yung ginaw dito sa Baguio. Bahala ka sa buhay mo. Ginusto mo yan eh. Tapos tag-ulan pa. Tarantado! For this video guys, gagawa tayo ng tutorial kung paano mag-edit sa KineMaster sa napakasimpleng paraan. Napakabilis na paraan. So, ayun guys, nasundan nyo ba yung ating tutorial? Kahit ako naguluhan yata. So, ayun guys, sana matutunan kayo sa video na ito. At kung mayroon kayong mga gustong pagawan ng tutorial, i-comment lang sa baba, gagawa tayo ng paraan para magawa yun para sa inyo. Matapos na kayong mag-edit, huwag niyong kalilimutang i-save dito. Ayan. Pag pinindot nyo yan, masisave na yung inyong video. So, ayun.